I am Rogeline Dayan Pilavita, and you are watching TV3. Galas Nest News to Go. Good morning. Para sa ulo ng ating mga balita. Isang malaking grass fire ang kasalukuyang nangyayari ngayon sa Mantibugaw, Bukidnon. Tunghayan natin ang ulat ni Jayla Hayuna. Jayla? Dito po tayo, live na live sa Mantibugaw, Bukidnon, kung saan nagaganap ang grass fire. At magtatanong tayo ng isang tao kung paano naganap ang itong sunog. Magandang umaga po! Ano pong nangyari dito? Nagkaroon ng grass fire. Bakit ganito kalaki ang sunog? Baka po sa matinding init ng panahon at malakas na hangin, kaya ganito ito. At kung titignan niyo, malaki talaga ang sunog. Ang sabi po nila, dahil po daw malaki ito dahil sa matinding init ng panahon at sa malakas na hangin. Maraming salamat po. Ako po ulit si Sheila Perio ng Sport. Back to you, Rod. Salamat, Jayla. Mga kababayan, mag-ingat po tayo dahil hindi natin maiiwasan ang grass fire dahil sa sobrang init. Mga kababayan, mayroon daw isang batang nadaganan ng malaking kahoy dahil sa malakas na hangin. Ang punong kahoy nabuwal dahil sa malakas na hangin. Tungayan natin ang buong balita kay Nice Para. Nice! Nandito po tayo ngayon sa Betingtingan, kung saan ay isang batang nadaganan ng malaking sunog. At ngayon, ang bata ay pinalala sa ospital. Ako po si Mary May Ibarra para sa TV3 News. Nag-uulat. Trivia muna tayo mga kaibigan. Pakinggan natin si Kuya John. Alam niyo ba mga kaibigan, hindi lang ang Earth ang pwedeng tirhan ng mga tao. Meron din tayong tinatawag na Earth 2.0 o tinatawag nilang Kepler planet. Bagamat marami pa rin nagtatanong tungkol sa Kepler planet. Tulad ng, meron bang tao na nakatira doon? At ang hangin ba nila doon ay kapareha sa atin? At marami pang iba. At alam niyo ba, meron pang isang katanungan na hindi nasasagot sa siyensya. Ang kung saan nanggaling ang hangin. Kuya Jan, para sa Trivia 101, bye-bye! Salamat Kuya John sa inyong napaka-wow na trivia. O diba, marami pa palang planeta dyan, hindi lang pala 8 to 9 planets. Gusto mo bang tumira dyan sa Kepler planet? Wag naman. Meron din kayong mga taong nakatira doon? Hindi natin alam. O hayan, babalik lang kami pagkatapos ng ilang patalastas. Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it. If we bridge this gap, I can see you through the curtains of the waterfall. When I lost it, yeah, you held my hand, but I tossed it. Didn't understand you were waiting as I dove into the waterfall. So say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say. Okay, sige. Alam niyo na yung gagawin niyo, ha? Opo, direct. Camera, action. Okay, ilagay niyo na ang mga kamay, mga daliri niyo sa baso. Okay, cut. Good. Pablo, lagay mo ng ketchup. Direct. Tapos na po. Ano bang ginawa mo? Sabi niyo po, ketchup. Ano bang dugo sa'yo? Dilaw? Dahil sa UFC banana ketchup, makulay. Ate, na kay mga bisita.
If I got locked away and we lost it. Sa magic rings, may magic. Kuya, kuya, gumising ka na. Maaga pa tayo. Kuya. Bitan-ag Creek ng Cagayan de Oro City ay wala ng tubig. Para sa buong ulat, nandito si Crystal Jane. Jane, Nandito po tayo ngayon sa Bitanag Creek, Cagayan de Oro, na kung saan wala kayong maaninag kahit konting tubig dito sa Sapa, na dulot ng El Nino. Ito po si Crystal Jane Ganas, nag-uulat. Para sa ulat ng panahon, nandito po si Karel Melendez para sa kaniyang ulat. Karel? Yes, Dayan. Ayon sa pag-asa, ang Pilipinas ay nakakaranas ng matinding init o El Nino. At dito naman sa Luzon ay makakaranas tayo ng 35 degrees Celsius hanggang 37 degrees Celsius. At sa Visayas ay makakaranas tayo ng 36 degrees Celsius patungong 37 degrees Celsius. At dito naman sa Mindanao ay makakaranas tayo ng 38 degrees Celsius hanggang 39 degrees Celsius. Laging tandaan na ang Mindanao ay makakaranas ng grass fire at uminom ng maraming tubig para makaiwas ng heat stroke. Back to you. Showbiz News na magkasamang artista na si Nadine Lustre, John Lloyd Cruz, Catherine Granada sa isang pelikulang indie films na pinamagatang Ang Huling Gwapo. Narito po si Shin Tila Chica. Shin? Nandito po tayo sa shooting ng indie films na ginagampanan nila Catherine Granada, Nadine Lustre at John Lloyd Cruz na pinamagatang Ang Huling Gwapo. Masaya po ba kayong kasama ninyo si John Lloyd Cruz sa huling ninyong pelikula? Oo. Kahit pa paano, masaya ako. Masaya po ba kayong kasama si John Lloyd Cruz? Oo, wala akong magagawa. No choice. No choice. No choice. No choice. Mr. John Lloyd Cruz, marami na po ba kayong nakasama sa inyong pelikula? Oo naman. Masaya po ba kayong kasama si Catherine at si Nadine? Wala akong choice eh. Pero manood kayo sa aking pelikula, Ang Huling Gwapo. At yan po ang ating showbiz news ngayong araw. Back to studio. Ito po ang aming nakalap na balita ngayong araw. Ako si Rogeline Dayan Labita, Erwin Budor, Bia January Tasi para sa TV3. Higalas Nest, News to Go. Maraming salamat at magandang araw.